What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. And please share and subscribe. And so ngayon guys, gagawa ko ng flapping bird. And ako naman guys, gagawa po ako ng airplane made in paper. So guys, ang unang step guys, igaganyan natin siya. Patuping ganyan. Kailangan guys, pantay. Para pag di pantay. Mapantay ka talaga. Pakaraan ka pa. So guys, ayan na guys. Pantay na yan guys. Tapos gugupitin natin siya ng pantay. So guys, ayan na guys. Naputol na natin siya guys. Ang next step guys, gagawin niyo siyang paganyan. Ano tawag dyan? Tupi. Siyempre. Pupunti ka talaga pa kaya mayroon ka, no? So guys, ayan na guys. At isa pang tupi. Ayan. Pag natupi na natin siya guys na paganyan, ibabalik mo na siya sa dati. Ayan guys. Ayan. Tapos guys, ang next step, hahawakan mo siya dito. At ito ay igaganyan mo. Ayan na guys. Tapos papaganyan mo siya. Lalapat mo siya. Babalik na rin natin siya guys ng paganyan. Gaganon natin siya. Lalapat natin siya ang paganyan. Guys, ibabalik ulit natin siya sa dati. Lalapat ulit natin. So guys, gagawa ulit tayo ng kagaya kanina. Naging box na siya guys. After nun guys, ito na po yung mangyayari. Gaganyan natin siya. Kailangan guys, pantay siya sa may linya. May line naman yun guys. Ayan na siya guys. Tapos guys, isa pang tupi. Sa harap, gagaya lang din po natin. And guys, may linya yan guys. Ayan guys. Isa pang ganito. After nun guys, igaganyan na natin siya. Ibubuka ulit natin siya. Ibabaligtad. Guys. Ito guys, bubuksan nyo. Yan na guys, para siyang bangka. Guys, ito guys, igaganyan. At itong isa, igaganon din. Guys, yung ginawa natin dito, gagawin lang din po natin. Doon. So guys, nagawa na natin yung kabilaan. So, ganito na yung next na step. Hawakan mo siya dito guys. Ganyan mo. Ganyan mo siya guys. Ibabaliktad mo. Ito, hahawakan
gaganyan niyo siya konti. Guys, at ito pa ang isa. Yan na siya, guys. So, guys, ito na siya. Nabuo na yung flapping bird. Yan na siya, guys. Wow, lumilipad Yay! talaga. Lilipat na ako. So ngayon guys, dahil tapos na siya, ako naman, ang gagawin ko naman guys ay airplane. So ngayon guys, ang first step ay tutupiin mo muna siya ng ganyan. Yan, dapat guys, pantay. Maganda ba yan? Then ayan. So pagtapos na guys, tutupiin mo siya ng ganito. Maganda ba yan? Hindi pa kain tapos eh. Hindi ba yan tapos? Ayan. Dapat guys, pantay talaga guys. Ayan. Then ang next step guys, gagantuin mo siya. Ayan. Siguraduhin nyo guys pantay. Then guys, gaganunin ulit natin tulad ng ginawa natin kanina. Dito na. Wait. Dapat guys, pantay mo. Ayan guys, then aanuin mo siya. So yan guys, kakatan natin siya. Ayan. Then guys, pagkatapos iaangat nito. Ayan. Magkakaroon na siya guys ng lock. Yan guys, then gaganyanin mo siya. Guys. Ayan na guys. Tapos, lalagyan natin siya ng origami design. Ayan na guys. So guys, maraming salamat po sa panonood ng video namin of the day. Sana po may